So papel-papel pala ang kanyang plano, guys. May papa ba? Nga. Laom na daw. So di siya luwag ba ni? So nahihirapan siyang ipasok, guys. Masyadong mag-uot. Masyadong mag-uot, guys. Masyadong mag-uot daw, guys. So dumidilim na, guys. Palihog na kung tama ka break, boy. Muna si Astig TV channel. Sabi mo halong. Oh, kagamit. Pero maka pastila. So manghilam na siya cellphone, guys. So muna si Kuan, guys. O si manager. So dumaot ang motor daw, guys. Maong kailangan daw ayuhin. So muna, guys, natagbo siya og lugit kasi walang lugit. walang yabi. So wala daw yabi daw, guys. So sa mga nag-atang sa mga bagong upload ni Astig TV channel, so mauni. Mga upload na dia. Baka gusto nyong magpaayos ng yung motor nyo. Pumunta kayo dito sa Tagum City. Aayusin ko yung motor nyo. Pataguhin ko yung patras. Gusto nyo patrasin ko. So papel-papel pala ang kanyang plano, guys. Lagyan natin ng guys. Kasi to hindi kasi matanggal. Kaya nahirapan tayo. So umiinit yan kanina, guys. Tapos ngayon nilagyan niya ng papel. Umingit na siya no. Ito, natanggal na, guys. So natanggal na niyang bolt, guys. Ito, guys, matigas kasi ito kanina. Hindi ko kayang nguyain. So hindi daw niya kaya. Akala ko kaya kong nguyain, guys. Ang tigas pala. So yan yung brake. Ito rong brake, guys. Lagyan natin dito ng kasi malalim na. Lagyan natin ng dito. Masay pa nga na to. Kartel. Baka may sasakyan kayo dyan. Lagyan natin ng dito, yung brake nila. Yan ang kartel. So nilalagyan nila niya ng papel, guys. Tumisan. So papel lang nilagay niya, guys. Kamera po di. Tigas, guys. So matigas daw, guys. Ito. So ginamitan niya ng circlip. Ang tawag dyan. So ginamitan niya ng lumay. Itong gagawin nyo, guys. Pag may kayo, yung hindi masyadong pahit yung brake. Hindi pumaak. So hindi daw, kapag hindi kumakagat ang brake, nilalagyan daw ng ganyan. Angaw eh. So biglang naging si Kuya G siya, guys. Angaw eh. Dugay na kus kalihukan ba? So matagal na daw siya sa guys. Tribo. So guys.
So pok lang pala guys. Okay, resolution. Hindi mo ipapa ba nga lawom na daw. Luog man ni. So nahihirapan siyang ipasok guys. Masyadong mag-uot. Adong mabuot guys. Masyadong mag-uto guys. Ay, nawag mo na. So nahirapan siya guys. Nahihirapan ka ubos nagkalisod. Unsa day na iya? Hindi matumba na yung mahog. So ito pala guys. Lalagay ko aking kamay. Tingnan nyo guys. Oh. Bakit mo kinamkam Na yung ano? parang may kanal na dito guys. Bakit kinamkam mo yung ano? Masyadong mataya yan ah. No? Kinamkam mo. So ayan guys. May nilagay siyang Bomba. Lagyan ng bomba. Oh. So ayun, pumasok na guys. Diri ba? Tindak ko ang kuan ba. Lawom na kay ba. Wang-wang na. Ilang break. So napasok na guys. So XRM na motor to guys. Ayan. So again guys, yan yung may-ari, si manager. At ito ang mekaniko niya. Overtime. So overtime kasi alas 6 na yan, malapit na ron mag alas 6 guys ng gabi. Mangumot. Mangumot. Lingi. Digong! Dali na ta kagabiin na. Gabiin na. Manguli na me. Unsa pa man day ligo ni mo dong? So ayan guys, na lagay na nila guys. Sulod kay. Kaya pasakya ko ya. Tawag si Ray. Uy, Oji. Ang gitawag kasi mong si mong mama. Ulat na ino. Ito ko ako sa ate. Pero mo bike. Di ba? Tawag po siya. So may biglang tumalsik, ano yun? Yung lumagpot ano yun? Ang kuan to, diri oh. Si pangaan to. Ano yun? So hindi niya alam kung anong lumagpot guys. So pinapasok na lang niya guys. Oh, Ah, lumagpit. biglang lumagpit guys. Lumagpit yung ano. Piste lahi mo day akong gituslok ni rayos mo day ito. Ay, Abi man ako. Kala niya, yun na yun. Hindi pala. Sana to ha. Biglang lumagpot yung ano. Sana tong kauban eh. So may kasama daw yan guys. Hindi niya alam kung saan Biglang lumagpot nilagpot. yung voltage 5. Voltage 5. Tara. So nakita niya guys. Ano na yung bolt niya ting? Nahihirapan Ang talaga layabi. siya guys. Jeez. Kasama di kudib. Kasama di kabut ba? Yung sama din na.
So ayun guys. What's the problem? Yung tingin nagtamak lang ko sa brake na. Mutuhoy lang iya ha. So tumuhoy daw guys. Tumuhoy. Ano ba yun? Tumuhoy sa Tagalog guys. Tumuhoy, yung kuan lang, yung tumuhoy. Lumusot guys. Yung tumuhoy, lalaki yun. Yung pag babae, tumuhay. Lubagpot yung gold guys. So marami na daw lamok guys kasi alas 6 na ng gabi guys. Ano yun? Parang may kikik yun ah. Maliit na asi. Oh. Maliit na iri. So patapos na to guys. So, So Ayun, ayan. magsubok guys. Pag matapos na guys. Yes guys. Guys. Bukas ka nagagilamok no. Bukas pa mo. Pag sanina pag kuan agad pandrapog, kuan be, So, pag pandrapog sanina. dito. Ayaw na sanina nimo. Ayaw na tra sanina nimo dong. Kaya mo lang dyan, Dave. So ang liit na kanyang gamit tools guys. So ayan. Yung liit yung tools niya, yung lamok. Nasiraan kasi kami guys. Yung lamok malaki. Yung So tools, nasiraan daw ang may-ari nito guys. Buti na lang Buti na lang may shop dito. nandito si Astig TV Channel. So ang may-ari nito guys, ayun siya Oy, guys. okay lang, guys. Ayun si manager. Maraming lamok guys. So nga so dumidilim na guys. Palagi na Palihog na kog tamak sa brake boy. So tinamakan ni manager guys ang brake. Preno. So ayun guys, tinamak-tamakan nila ang brake guys. Ikot tapos brake na. Laom na no. Eh mabor kay ano mo. Kamay mo ganahan ako nga ano. So ganyan daw ang gusto na brake ni Yung akin sumangko yung ano. ganyan, mga ganyang brake daw, yung maliit lang ang tamak ba tapos bumi-brake agad. So ganyan ang gusto ng may-ari guys, kagaya ni ano guys, Ganito, yan. si manager. So Hindi pa tamakin, bumrake na. yan ang gusto niya guys, malakas daw ang brake guys. So inaasitihan niya guys. So ayun, natapos na si Astig TV Channel. Guys. So ayan guys, tumutuwa na siya, Guys, masaya na siya guys. Kasi success na yung pag So ayun, madilim talaga guys. Madilim ng Guys, So subscribe hindi guys para may hindi papanood talaga na makikita kasi alas 6:30 na siguro ngayon. So ayan na, yan yun na Guys, subscribe para may pong kalit. Katul. So napakadaming lamok talaga dito guys. Agay. So ito ang pag-testing ng motor guys. Oh, hinay. Hinahinay kanya. So ayan guys. So madilim na guys. So nawala na sila. Sa wakas natapos ra din. Natapos.